Pauwi na po ang team grade 4. Kaya ba kung dala, may dala ako kanina. Ayan. Parang may naiwan, ano yung naiwan na yung pedo? Yung color. Hindi, ayun sa ibabaw kasi yung marker. Kaya rin yung jacket mo ha, makalimot. Ito kanina to sa atin ba to? Kala ko overnight na. Kasi pwede. May pasok bukas. Ayan, pauwi na kami. Salamat Fortune Island. Hawakan mo lang yan sa ilo. Dito na to sa bahay. Bakit? Alin kakain mo? Thank you, thank you. Hindi ko mababasa yan, promise. Sige po. Dito po. Mayroon pa dito. Dapat mo pasakit ka, babe. Basa ka. Dito okay lang po ba dito? Sige na, sabihin. Ito yung basa. Kanino to? Kanino to? Basa ba yan? Anak, usog mo nga kaunti yan. Hindi na ako magano. Sige. Ayan. Papasok ka. Ay, nahulog daw. Sige, pasok. Uy, nasan pala yung bag ko? Pauwi na kami. Parang gusto sumama na aso. Alam mo ginawa niya, sir, yung ulam niya, tinatabunan pala niya. Tinatabi niya, Oo, pag walang magpapakain sa kanya. binabalikan niya, matalino. Hoy, sir! Anak na! May naiwanan ba rito pag wala ng guest? O wala? Walang tao na dito naiwanan? Ah, talaga? Ah, okay. Pero lol, bababa din si Dad. Arjun! Sarap buhay mo, ha? Ah, Fortune pala pangalan niya. Fortune! Papaano rin siya. Sunbathing muna. Alam niyang wala siyang kasama, eh. Ah, bantay lang talaga siya. Oo. May patch-patch bang design? O, yan, wala. Sige sir, pasok po kayo, pasok. Pasok. Akin na lang kasama. Nasaan ba daw, eh? Bababa? Bababa? Kanino bag to? Bidaw, dito ko na. Ano? Gusto mo natin sir. Okay. May custom pala dyan ng live blue sa amin. Pauwi na po kami ng Taguig sa aming mga bahay. Ayan, ready to go na. Ayan. Pinalagay mo na ito ng girl. Dahil basa? Sana all nakatulog si ma'am. Bitin. Hi ma'am. Nag-enjoy ka ma'am? Yes, of course. Ang dami kong naagaw, eh. Happy siya. Kitang-kita talaga doon, no? Oh, uwi na tayo. Uwi na tayo, ma'am. Cheryl, uwi na tayo. Come on, come on. Come on, guys. Mauna siyang upo, eh. Maambon na. Umaambon, umaambon.
hindi mo na ako pumapasok eh. Ay, di po nag-CR siya. Saan po ba ang pwestuhan nito? Sa likod. Baba natin. Para... Hindi, nandiyan na sa kubo. Suran mo nag-outing. Kaya pabukas po sa likod. Kuya, palabukas po sa likod. Pabukas po sa likod. Uwi na. Uwi na. Yan na. Huwag kang mapapaiwan ha. Ayun, kasi yan dun. Wala pong naiwan. Okay na, kompleto na lahat. Kompleto na po. Uwi na po. Ano sila nung ito? Malayo ba yun? Matagal lang na. Okay. Ma'am, sir, may gusto po ba kayong daanan? Merienda, may something? Tayo. Ayaw nyo itry yung lomi dito na sikat. Ba't po kami dito sa isang kainan? Pila natin, Ray. Yun nila. Stop over muna. Kain daw ng gutong Batangas sa Kalumi. Bitchais. Nanay Bitchais Special. Go to Batangas na lang sa akin, sir. Para tikman natin ang gutong Batangas. Kabila yata. Ayan. Ayan na lang. Lumi. Lumi naman sa akin. Saan ba yung listahan ng lumi dyan? Ay, dito ako sa lumi.
Guto sa akin. Sige. Lumi talaga. Sige, dalawang luto. Luto tayo, sir. Maalog yung ano to. Lumi, saka gutong Batangas. Ayun po tayo. Tikman natin. Sarap yan pag mainit. Kain ni sir, kain na. Sir. Ikaw, kain mo, ma'am. Ano order mo, ma'am? Wala pa order ko eh. Nahuli sa'yo. Yan, nakabalik na po kami sa aming school. Nakabalik kami ng ligtas at walang ano pa man. Maraming salamat. Bye, sir. Bye-bye. Bye-bye. Salamat po, salamat ma'am. Ingat po kayo. Ingat po kayo. Ingat, ingat. Ma'am, Bye-bye. bukas na lang ulit. Uwi na. Maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po palagi. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.